siya. Ang mga kabutihang hiling niya ay ito. Iaalay ko para sa aking mga anak na nangangailangan, ang aking ina na lubos-lubosang nagmamahal. She will take care of my children. At dito mga kapatid, sigurado, hindi naging sinungaling at hindi naging tapat ang ating mahal na ina. For since then, her prayers, her example, becomes an inspiration. Sa mga taong kilala si Maria, may devotion, pagmamahal kay Maria. Alam nila na no prayer is left unanswered. According to St. Bernard, isang kanyang santo na nagmamahal kay Maria, ang sino ang taong may tiwala sa pagmamahal ni Maria, ang bawat kahilingan nila, kung ito ay nakakabuti para sa kanilang pamilya, kung ito ay para sa kalooban ng Diyos at para sa kanilang ng Diyos, si Maria ay magdadasal para sa atin. Her intercession, her love, her faithfulness is so powerful that no prayer is left unheard. And her care for her children is so much that they are taken care of by our mother. Ito mga kaibigan, ang testimony ng maraming tao na naging anak ni Maria. Nung nagpakita siya sa Fatima, sa Lourdes, at dito sa Manawag, may mga taong may pananampalataya. Alam nila kung ano mapapakitan sila ng kanilang ina. At nagtutulungan sila lumapit sa ating Panginoon Diyos. Sa kanyang panalangin, sa kanyang example, by her virtues of grace, of purity, humility, faithfulness, she brings her children to God. She helps us in our needs and brings us closer to be faithful to Jesus. Mga kapatid, ito ang inanay ng Panginoon sa atin. Mga anak, ito ang iyong ina. Ang aking ina, si Maria. Siya ang pamilya mo. Hindi ka iiwanan ng aking anak, gaya ng hindi niya iiwanan ako habang namulit ako. Trust in her, believe in her, and pray. Through her intercessions, she will bring you to me. At sa kanyang pagmamahal, mararamdaman ninyo na hindi kayo nag-iisa. Kasama ninyo ang Diyos. Kasama ninyo si Maria. Mahal namin kayo at bigyan nyo rin